Okay mga kadiskarte. Full battle gear po ako ngayon. Kasi baha dito. So, pupunta natin yung lambat natin. Kung may huli. So, shoutout sa mga kadiskarte dyan. Baha na dito sa amin. Dila Playa si kami, mga kadiskarte. Mandiskarte tayo sila. So, ingat sa mga ano dyan. Binabaha. Ingat tayong lahat. Malalim na po ang baha. Alarom na danom dyan Pangasinan. Ito naka-jetski kami. Ka-jetski akni. Ayan o, nakadiskarte. Ka-jetski ak. Naka-jetski ako. Mansiro titabal. Paano wala siraan? Alas 2 sila. Kumon, wala na to. Nakadiskarte. Bantay kayo. Lupa natin masirod. Masiro yung tabaw. Okay. So yung mga kadiskarte, tignan natin kung may huli na. Daming dama, ano, parami ng lambat ko Palinan, maringot. Pinapiraso yung nahuli natin guys. So mamaya uli, mga 3 oras siguro. Ano yun natin uli? Tingnan natin uli. So tingnan natin yung isang patibong ko doon. Yung screen. Hindi ko makita yung screen ko mga idol. Nilipat ng kapatid ko kasi hindi ko alam kung saan niya nilipat. So mamaya na lang tanongin ko sa kanya. Uwi na muna tayo. After 2 hours naman, tignan natin ulit. Baka mayroon na naman. Okay. Update ko kayo mamaya. Okay. Kung iyan yung huli natin maghapon. Pero mayroon na tayong nahuli na ano, 11 pieces. Dito ko ngayon mamaya. Ay! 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 Shout, okay mga kadiskarte. Magandang hapon. Shout out kay Hanapot Pot. Makakaibog. Shout out sa kanya. So masiro tili tabal. Tangaram la. Alas 4 la. Maniraw tila at tatang tanagagi mga matawi panduman.
So yung mga kadiskarte, titignan natin yung lambat natin. At titignan natin yung lambat natin, mga kadiskarte. Sana merong huli para meron tayong hapunan. At tatapos lang ng ulan po mga kababayan. Tara, para hindi na tayo abutin ng ulan. Tubig. Ganito lang magsagwan mga kadiskarte. Ganyan lang magsagwan. Shout out sa inyong lahat. Ito yung isang ano ko, patubong ko. Sana may huli to. Tingnan natin. Yun. Tingnan natin kung may huli. Natin. Oh, meron. Kunin na natin to. Hindi pa lang, pero pwede na to. Ay, bakit? Umpisa natin doon mga kadiskarte sa dulo.
maburakan mga kadiskarte. Sophia, Sophia. Yun o. Diskarte o. Okay. Lakas. Diskarte natin dito. Maburakan. Maburakan mga diskarte. Two zero. Ay, ay. Okay, tataligo tayo guys. Mga diskarte. Balik tayo ta. Mayroon ito masiraw. Baos. Paano ito niya mo? Okay.
po. So ito guys, yung nahuli natin, mga kadiskarte, oh, nahuli natin, oh. Nahuli tayong bangos malaki, bangos na malaki. Swerte. So, pwede itong ibenta. 5 kilo yung nahuli natin ngayon. Thank you Lord, thank you Lord.